Tayo po ay maglilinis ngayon ng dito sa ating mga tanim na okra. Welcome to RAQZTER channel. If you're new in this channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell button. Para alis pa mga damo. Maraming damo. Oops! Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify ka sa mga susunod ko pang mga video.